Ang sound. Pwede pala yung sound. Meron na? Wait lang. Check ko. Kaya pala salita tayo ng salita, wala namang mic. Ayan na. Yan, meron na. Meron na. Sa shoutout na kayo dyan. Thank you sa mga palike po. Tol, batiin mo yung mga, mga super friends mo. Super friend. Hindi, shoutout mo si ate mo habang nagbabiyahe. Nasa biyahe? Sa bahay. Kanina umaga? Oo, nandun na sila. City yan. Nasa biyahe pa? Kanina umaga umalis, be? Hindi po, mga alis ka po. Sa biyahe. Hindi manunood yun. Ano? Asan yung ipapalaro mo? Wait lang. Susunod mo I-share ko lang. Yan. Ano bibili mo? Kaibigan, prospekto na'y nasandigan, tara na. So yan po yung bagong theme song natin. Bigyan niyo po ng title. Ano tayo ng title? Ay, mapapawi. Mapapawi. Ano ba kayo? Nag-ano? Kain tayo, banana chips. Yung mga ano po, gusto magpa-shoutout. Sarap, crispy. Ano sandala? Handigan ba? Ang pag-asa, Makakasama. kaibigan, kapag tunay na sandigan para na. Maulan na naman. Ayan, isang maulan na hapon na naman po ulit. Tol. Ano ka, Tol? Anong gagawin natin ngayon? So, sige na kwento mo na mga gagawin nyo. So, maglalaro po tayo ng jojowain. Truth or dare? Hindi, jojowain o totropahin. Oh. Sige, sige. So, syempre dapat si Rhea sumama dito. Bakit? Taruhan din natin si Rhea. Magpapakita ako ng mga pictures. Tapos, sasabihin nyo kung jojowain o totropahin. Sige, sige, Mayos ka, game. Mr. The Prospect. Game. Patay ka sa akin. Okay, game na. Ayos ka sa buhay mo. Tagal. Lahat. Ano. Tagal. Wait lang. Ito yung una ha. Okay. Pakita na natin. Sino mauna? Ikaw. Ipakita mo sa camera. Ipulo mo Okay na. Oh, nakikita na. Ayan. So, ang una ay si Mami Jun. Isang inat na Judy siya. Yun ang sagot ha. Oh. Bakit? Ano sa'yo, Mr. The Prospect? Anong katanungan? Jojowain o tutropahin nga ang laro. Okay, Jojowan or Totropahin. Siyempre, Jojowan. Bakit jojowain? Si ano yan eh. Si nanay ano yan. Bakit eh. nga? Bakit? Bakit? Para marami akong pangtulong sa mga mahihirap. Wow! Diba? Sinegway talaga. Ikaw, Oliver. Jojowain o tutropahin? Bakit? Mas maganda maging kaibigan na. Unsafe na sagot. Safe. Ayusin mo yung sagot mo. Ka naman, Stan. Tan. Ako, nananayo eh.
Jojowain, tutropahin. Tatrapahin mo eh. Bakit? Kasi parang nanay ko na yan eh. Okay, sige, sige. Hindi mo favorite. Ito naman. Ano comment mo? Wala. Tingnan nyo ha. Tingnan nyo, wala pang nag-ano sa live chat. Eh. Wala pang nagla-live chat. Tingnan. Meron na ako. Sunod, next. So, naglalaro po tayo ulit ng jojowain o tutropahin. Ito. Ipagkita mo sa ano? Oy! Jojowain o tutropahin. Pakita mo. Wait lang. Pakita mo sa Ito, live. Yan, si Ivana Alawi po. Sino ba una? Ako. Sige. Kasi tantan mo na. Jojowain o tutropahin. Jojowain. Bakit? Malaki yung ano eh. Yung puso. Kasi tumutulong din siya sa may hirap. Oh my God, diba nag-ano siya. So, shout out po sa kay Miss Ivana. Ikaw, ano? Ikaw, ano? Oliver. Oliver. Ano? Jojowain. Bakit? Bakit? Kasi sobrang ganda niya. Sobrang ganda. Oh. Ikaw, Mr. Prospect. So, kung tatanungin kasi ano yan eh. Iba na alawa yan eh. Ano nga? So, siguro, tutropahin na lang kasi wala naman di naman tayo magugustuhan, tsaka may asawa na tayo, di ba? Yun na yun. Naisip din ako, no? Kala nyo, ha? Ikaw eh. Yeah. Sino yan? Catriona Gray. Catriona Gray. Miss Catriona Gray. Ang ating Miss Universe 2018. Sige. Kayo tayo na. Si Miss Catriona Gray yan. Oh, ang ganda. Ako. Miss Catriona Gray. Ano? Jojowain. Bakit? Kasi beauty and smart. Wow, beauty and brain. Tama. Ika, however. Ang ganda-ganda yung Miss Universe. Ay. Catriona. Tutuwain ang trapahin. Tatrapahin na lang. Wow, Bakit tropa? Kasi, Kasi mas maraming makakasamang Maganda. maganda yan. ako di mo tanungin. Ay, kasi. Ako, jojowain ko yan. Bakit? Gusto kong palitan yung gray ng green. Catriona green na, hindi na gray. Pangit. Yan, no? Yung kakaiba naman kasi, huwag na puro maganda. Ito muna. Sige. Ingat. Catherine Bernardo. Catherine Bernardo. Jojowain o tutropahin? Tol, Kat- ikaw Ikaw mauna. naman. Kat ni Bernardo yan. Hindi ko mahiling. May ipakita mo yung picture kaya, kaya laburo. Basta si Catherine Bernardo. Hindi ko bisa. Tanggal ko na yun. Naghahanap na ako. Hindi niya daw kilala. Ay, oh my God. Di mo kilala Di mo kilala si si Catherine? Catherine Bernardo. Oh. Partner ni Daniel Padilla. Yung sa Ah. Atnil. Ano? Jojowain mo, totropahin. Jojowain o tutropahin? Tatrapahin na lang. Totropahin? Bakit? Bakit? Mas maganda maraming makilalang mga kaibigan niya. Yan lang. Ang bait naman ng batang to. Yan. Ikatan. Siyempre, jojowain. Bakit? Very attractive eh. Saka ano, di ba smart din Oh, si yes. ano. Classic ang beauty ni Catherine Bernardo. Agawan po ng kay ano. Ito, Ako. ito. Melay. Si Melay Cantimeros. Ayun, Melay. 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 Bakit naman sa ano? Ayan, si Melay. Bakit jojowain o tutropahin? Ako jojowain ko yan. Bakit? Kasi ano siya, exotic and ano, Grabe ka naman sa exotic kay Melay. komedyante saka Funny kasi si Melay. Ikaw, Oliver. Hindi ko mahiling. sa Melay. Hindi ka. Yung komedyante. Ano na? Nag-autofocus pala to. Jojowain niya, jojopahin. Hindi ko mahiling.
Wait lang. Pa-shout out muna tayo. Simple Cat. Hello, Simple Cat. So, kasama Hello, po Simple natin Cat. sa Team Aragon si Simple Cat. Shout out sa'yo dyan. Shout out. At si Ron Mendez. Magandang hapon mga pogi. Yikes, mga pogi. Pogi ba? Na. Sino yung gusto mo i-shout out, Cat? Simple Cat. Kain tayo at madana chip utol. Oh. Ang boring ng ano natin. Duduwain na tutropan. Ito, wait lang. Okay. Ito. Guys, ganda. Vice ganda. Siyempre, jojowain ko yan. Vice ganda. Bakit? Galing mo na. Nag-autofocus. Hindi, para ano yan, para talagang... Kasi tumutulong din yan sa mga bihira. Yun na naman yung sagot mo. Hindi, Yun na naman. and syempre, di ba? Yun na yun. Gusto mo lang ng maraming rubber shoes eh. Gusto ko ng motor. Motor na naman, Vice. BMW. Ikaw, Tan. Ano mo? Totropay. Bakit? Same faves kami. Kulang na kasi tropa ko eh. Ikaw, ano, Oliver? Ganun din. Jojowain daw. Luluwain? Wow. Tropa na lang napilitan me. Wag na yan. Kaya nga. Yan. Ayan. So, abangan nyo po yung upload namin kay Oliver. Baka this week, Wednesday, ma-upload na kami kay Oliver. Tuesday. Tuesday, kaya ano tayo kasi bukas kami ready. Tuesday. Ayan po ang ating music. Abangan nyo po yan. May interesting po kaming ginawa kay Oliver ngayon. Pinakyat namin si Oliver sa Puno. puno. Joke lang. Joke lang. Salamat sa 4 million viewers. 5 million na pala. Mag-message po kayo para ma-shout out at mapasalamatan. Ang pangit kasi ng boses ko, siguro na-irritate sila sa boses ko. Paus ka. Ikaw na, Dam. Ikaw na. Hindi ka muna dapat nakaharap sa mo yan. Ano, dapat nahilin mo sa ano, may pandok mo. Hindi, yung pandok mo dapat nahilin mo. Ano? Wala front cam. Ay, di mali na. Ha? Mali. Dapat pabalik natin. Yarn. Wala. Lalo naman to in love sa mga sarili. Shoutout mo ng mga taga-party do space. Ayan, shoutout sa Partido State University students and future pursuan. Wow! So, mag-PPSU daw si Oliver. Ayan, shoutout sa 4 million viewers in the house. Dati nag-live kita. Lagi-lagi. Ayan, thank you so much sa 6 thumbs up. Diba? Thumbs up. Alam araw mo thumbs up. Hindi ka na sanay sa Ano? Thumbs up, like. Dito sa YouTube, yung ano, like, tinatawag na thumbs up. Yun na. Ito yung bagong theme song ng The Prospect. Ayan, bigyan nyo daw ng ano, ng title. Ano bang magandang title dito, guys? Ano gagawin ka na? Kaya hindi maganda yung song. Ano ang phantom na? Shoutout 5 million viewers. Mga 5 million. Dami na lang yung comment niya. Ga-
Ay, mapapawi. Shoutout mo na, yun o. Yun o. Ayun naman, shoutout na si Oliver. Sana, sana. Ang sarap naman ito. May ano, may. Again, shoutout po kay Simply Cat. Oragon team din siya. Subscribe to their channel din. Simply Cat. Ron Mendez, magandang hapon po. Abo kayong prank. Jam. Ayan, may pangit pong dumating. Pangit ng prank cam. Maganda, may. Walang kulay. Kami kaya may dawa anong angle ni Oliver Pogi. Diba? Ano? Taba ako pa dito. Yan. Magbigay po tayo ng update kay Oliver, ay kay Rolly, kay Oliver. Ayun, bukas po. Bukas na ba? Papacheck up natin si Rolly. Sa Kadlan, sa Pili. So, shoutout po sa ating anonymous sponsor. Ayaw niya talagang magpabanggit. So, maraming salamat sa'yo. Pero gusto niyang mapagamot na si Rolly. So, start tayo sa pagpapacheck up. Kasi pag meron talaga, bibigyan niya ng gamot. Shoutout sa'yo, ma'am. Sobrang salamat sa concern and sa compassion mo kay Rolly. So, kung makikita nyo po, check nyo po yung vlog namin. Check nyo po yung vlog namin, yung update namin sa magkakapatid, kila Padi-Padi. Sobrang payat talaga ni Rolly at medyo weird na yung mga pinagagawa. So, meron tayong concerned citizen niya, yun nga pong sponsor na nagpadala para mapacheck upan. So, maraming salamat ulit sa'yo. God bless po. Iba na kasi yung mga kinikilos ni Rolly. Tsaka si Rolly daw po, one time nakita ni Nanay Yoli na madilim na nandun sa may palayan. Yun, yung parang may kinakausap na wala naman. Nagsasalita nga siya mag-isa. Mag-isa. Baka nga yun. Ano, Kaglagan? Argument niya sa computer. Argument niya sa pag-camping mo. Ulo? Nagsasalita ka din mag-isa? Ay, minali ako duman. Ano to, white lady yan. Nakita May mo. white lady? May open ba third eye mo? May third eye ka? Basta may naling lang ako duman. Nakapawa ka mo. So, Pangit talaga para sa uran front na ka. angkit. Ganyan magami. Kaglagan lang yan. So, shoutout kay Simply Cat. Sino kaya yung tatlo? Parang tayo lang tatlo. One, two. Duwa man lang bagami. Kamang duwa. Wala mga viewers. Tururot. Sunday kasi. Shoutout Sunday, sleeping day. Shoutout kay Rhea na bagong rebound. Ito yung paring may sukray. Kaya, Bakit kayo magusot ang buhok? gabi ka naman, Ray. Sarap ng, Kaibigan! Shoutout sa 4 million viewers. hindi, may ako mo. Bakay na kayo. Luway ka ba na Dahil si Jesus laging kakampihan, makakasama. Kwento kayo. Ihatid ka namin sa Panginoon. Ayan, shoutout sa 5 million viewers. So, kung gusto niyo pong manotice, just comment down below sa live chat. Live. Ay ko dyan. Ay, Hilaw pa yan. Hello, pamihi. ayan na.
Orangutang. Ano to? Ano mo? Jasmine. Shout out, Jasmine. Ano si Jasmine? Ay, magkasampol daw si Christian ng kanta. Ay, ito. Jasmine. Ayan, Hi. shout out, Jasmine. Hello, Jasmine. Kanta ka nga tan. Kata Albert. Bigas talaga. Nagkakanta ka, Albert. Just me. Ayan, shout out sa 5 million viewers. Ayan guys, abangan nyo po ang bagong video ni ni Oliver. Siguro ma-upload to sa Wednesday, di ba? Yes. Tuesday pwede yan. Tuesday night. Hindi pa nakikita sa television. Hindi pa nakikita sa programa ng Ay, sa GMA. 6 million viewers natin dyan. Ayan. 6 million. Ayan, Claps Driving School. Kalap. Ayan, salamat po pala sa Claps Driving School sa Accommodate. gamit ng kanilang Facility. Sana all yung nasa gitna ang sarap chart. Ano daw? Yun na yan. Ang sarap daw. Nang Ano masabi mo, Oliver? Ang sarap mo daw. Ito na yung Gitna masarap. daw. Ikaw nga ang gitna. Ikaw nga, ang gitna na masabi mo. Ano masabi mo? Magaling Ano na sabi? Jasmine. Si Jasmine. Hindi ka diyan. Yan. Jasmine for Oliver. Wow. Puka. Bakit Jasmine? Paano mo nasabi, Jasmine, bakit daw masarap? Wait lang. Ano daw FB mo, Kuya Char? Ayan, sabi ni Jasmine. Ano daw FB mo? FB mo Ano daw. daw? Ikaw! Sino? Tatlo sila. Yung nasa gitna nga. Ibig sabihin ikaw. Ikaw ang gitna. Ay, si Kuya Ro. Sino to? Shoutout sa'yo, kuya kong minamahal. Mga anak ko. Pumapag-ibig ang ating Oliver. Ay, nasa gitna daw, oh. Eh baka ito? Ano daw FB mo? Ay, ito si ano to? Adrian. Adrian, ano daw FB mo, Adrian? Yung nasa gitna si Adrian. Barkada yata yun ni Oliver. Wala akong gusto. Kilala mo to, Bel? Di pa lubat na to. Di pa. Ayan, again, shoutout sa 6 viewers and 10 thumbs up. Salamat sa mga tamsak. Thank you so much, guys. Para makakita naman sila ng gwapo. Oo. Share the live, guys. Shoutout, kuya kong minamahal. Sino to? Baka si ano? Baka si Ria to. Yeah. Mas matanda. Ay, hindi. Mas matanda pala sa Oliver. Justine daw eh. Yes. So ayan, pasalamatan ko lang si ate Ginalyn Postrado kasi binigyan tayo ng merienda kanina. So ayan, salamat. And happy birthday po pala sa sino yun? Sa tatay mo. Shoutout din sa Ate lolo. Boots. Hmm? Shoutout din sa Ate Boots. And syempre shoutout kay Ate Boots from Houston, Texas. Yung nagbigay po ng Yung nagbigay ng kay Oliver ng skateboard tapos yung mga gear. Yan. And syempre kay nanay. Anong nanay mi? Sir Jose. Jambi Food House sa May Tigaon. Sir Jose. And syempre kay Sir Jose from California. Yan, shoutout po. Ilang million viewers na? 6. 6 million viewers. Naubos ko na yung Tan, kanta ka. Akapela lang, sige, tayong tatlo. Kanta tayo. May kang gitara. mayang May. May string si gitara mo dyan. Pero may string.
Parang string. Kompleto pa lang. Ano pa lang yun? Ano ba itong... Logaw. Natata ako magtono. Kunin mo daw, ano. Gusto ako magtono. Taga saan ka, Jasmine? Puso ni Oliver. Ayan, shoutout sa 7 million viewers. Shout out pala kay kay ate sa nagbibiyahe ngayon. Ayan. Kiss. yung mga pamangkin kami ng mga kasama niya, si Kuya Bonoy. Ayan, Ayan, ingat po keep kayo. safe po sa inyo. Ingat po Sa sa biyahe. biyahe, Ma'am Corazon or Seka. Sa husband niya at sa mga kids. Sa akin, sino pa yung, ano mo, kapatid mo, yung nagluto? Si Kuya Bing po, si Daniel po. Si Kuya Daniel. Kuya Oliver pa shoutout pati sa mga classmate takang grade 7. Shoutout, sabi ni Belle Ann. Shoutout mo daw. Shoutout mo daw, Belle. May di ko bisado na. I-receive to. So pwede mo lang, yung natandaan mo lang. Si Jones da. Si Jones. Okay. Si ito din nalingaw ko. Sabi ni Belle Ann, si Jones o ni Kuya Oliver. So, shoutout sa'yo, Jones. Schoolmate or classmate ni Indiana Jones. Oliver from Agro. Yes. Shoutout sa 8 million viewers. Shoutout pala kay Jones Jan and kay Jomar, yung nagpunta dito sa birthday ng aking magulang. Wow. Kasi pala to. Shoutout mo si ano? Si... Siyempre. Yun. Di ba malang bisa natandaan ko? Shoutout mo si Odette. Shoutout po kay Lanus. Shoutout kay Odette. Si Odette. Ano si Odette? Shoutout kay Fanny. Ayan, shoutout po kay Nana, kay Bruno, kay Karina, Kay Johnson. ML. Johnson shoutout. Audrey, nakanta natin! Shoutout Sige, sige. kay Diriana Sige. Makulit. Akapela tayo, akapela. Dali. Yun na. Kuha na sa gitara mo. Huwag ka nang mawala. Ngayon. Shoutout kay Jang Kikiri yung nagdodo. Shoutout sa kapitbahay ni Oliver. Shoutout sa Halas. Shoutout Muntik ng... Yun nga kanina, mutik nang mapakan ni Christian yung, ano, yung ahas. So buti na lang, di mo na napansin mo, ano? Kung di ka nauna, Ito kasi Oliver. si Oliver yung... Kakulay pa naman ng Yung... ang kahoy. Si Oliver yung pwede matuklaw nun. Ba yung ahas? Magbibilad? Kasi maulan po dito, uminit ng konti kanina. So siguro nagbibilad yung ahas. Kaya buti na lang hindi namin naapaka. Ano na? Kanta na tan! Ubus ko Akapela! na yung ano. Ano tayo? May palaro ako tan. Akapela, tapos dugtuan tayo ng kanta. Sige, pwede. Minsan mo ka dito. Ah? Pause na Tol. ako. Dugtuan ng, kunyari, ano lang Tagalog, nagtapos ako sa ikaw. O, anong pwede idugtong doon na kanta na may Ikaw ang pag-ibig na hinintay. ganun. Hinintay. O, sige, game. Game. Hindi ko rin. Hindi ko rin. Alam mo yan. Try lang. Kunyari, yung kanta, nagtapos sa tayo. Ayan. Tayo na sa Sineskwela, eskwela. tuklasin natin. Ang siyensya. Ganun. Siya. Sayang na Na siya. O, game, diba? game. O. Ganon. Ako Basta katunog. Ako mauna. Game. Wait lang. Nag-isip ako ng medyo madali-dali lang. Kasi Tagalog eh. Ako mag-start. Sige. Ano nga yun? Sino yung sunod? Ako. Mm. Tapos next si Si Oliver. Oliver. Plus ako. Alam mo Pwedeng yan? i-steal. Pwedeng i-steal. Oo, sige, pwedeng i-stick. I-steal lang. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Ha? Ano ha?
Ano? Ngayon dapat may ngayon. Ngayon! Hayaan mo na. Hayaan mo na lang siya. Greetings from London. And shout out po. Hi, Wala 2. Greetings from London. Where are you all? We're located at Kamsur, Bicol Camarines Province. Sur. Yes. Yes. So, At Oliver's house. yes, at Oliver's house. So, greetings for you, Wala 2. Shout out. Shout out. Yan, shoutout po. Na, Do you understand Tagalog po? Or we really need to speak English? Naman eh. Yeah. So, Wala 2, how are you? Hi, Wala. How's the weather? Para How's the weather there? to start with the conversation. Call center. Call center. How's the weather there? London Bridge is falling down. Dali na, ano na. Dali na, Game, ano. game, game. Ngayon na yan. Ngayon? Yes. Ako. Ngayon ka lang. Ngayon at kailanman. Hindi wala sa tono. Ay, hindi. Ngayon at kailanman, sumpa ko'y ibigin ka. Ngayon at kailanman. Wait lang. From Wallet 2, thank you so much. All fine here, but the weather is cold. Oh, here as well, the weather is so cold, but So cool. the weather is unpredictable. Sometimes it's raining, and the next minute will be sunny. Oh, Steffi. Okay. Steffi. Also Oh, Wendy. Steven. Okay. Hi, Steven? Steven. You Stephen pag- Steven, right? You pronounce it Steven, not Steven or Stephen. Steven. Steven. You pronounce Steve. That Stephen. The correct pronunciation for that is Steven. Steven, right? Correct me if I'm wrong, Am I Steven. right? Stephen. Do you understand Tagalog? You don't look very cold. No, it's actually cold. But That's we're why used to I it. use, Yes, he's jacket. wearing jacket. Balat kalabaw kami. Anong iskabat kalabaw? I don't know. Skin. Skin. Skin Hard Carabao. skin. Skin Carabao. We're skin Carabao. Oh, yan? You know what? Your skin is Skin like Carabao. Carabao skin. Ano ba yan? Ang hirap naman mag-English. Chicken skin. Tapos, marunong pala mag-ano si ano. Here, we can't go out without scarves, gloves, and coats. Oh. That place we visit only in our dreams. London. The place we only visit in our dreams. London. Steven, are you Filipino or No, my Tagalog is not very good. but you're Filipino? Are You mean, do you Filipino or have half relatives Filipino? here? Do you have relatives in our country, or you're staying there for good? Say For hi, good or Oliver, for to bad? our viewers. So thank you so much, Steven, for visiting our live. How what time in your place, by the way? Because it's already 4:27 in the afternoon here. Where in London? Parang alam ko ang mga place sa London. London. London Bridge is falling. London. At Salvacion. London. Have you seen Oliver's videos already? So this is Oliver. He's so guapo. Like me. Oh my God. Duman ka na, ano? Thank you again. Shout out. No relatives in your country, but there are many Filipinos working here. Okay, so you are. Not a Filipino. You're not a Filipino. Here, sorry. It's okay. Also, you're local in London for English. Right? So thank you so much for visiting our live, even though you're not sure true if we Filipino. if we can really speak your language. But thank you so much. We really appreciate. Yes, I saw some of Oliver's video. He is He's great. Wow. So thank you so much, Wala. Yeah, I remember your username. I think you left comments already in one of Oliver's video. Is that right?
Nice. Thank you so much, Steven. Tissue please. You know, we have humor here in our country. If we speak, My if nose we're is having bleeding. hard time speaking in English, our nose is bleeding. Bleeding, yeah. So that's actually a common humor in the country. We don't speak English all the time. So that's Bleeding it. So South. let's read your comment. Yes, I saw some Oliver's videos. He is great. We live in South London, about 8 kilometers from the center. Wow. And with time on your end now, how how many how Times do I many have to tell you? Even when you're crying, Oh my you're God. beautiful too. See? Somewhere down the road. They're already singing. Anyway, I must go now. It is breakfast time here, 8:30. Your Oh. English is very good. Thank you so much. Thank you so much, sir. I used to work in eBay UK. Me too, I work in Salvation. Nice chatting with you. Nice chatting with you too. Thank you so much again you so for watching Watching Oliver's videos, videos. and I hope we can meet you in the future. And thank you again for supporting our channel. Thank you so much. We really appreciate. So you have a great day and stay safe out there. Thank you, Steven. God bless. Nice chatting with you. So what to thank you, Steven. It's very popular here. Ebay. eBay is very popular here. Yes, I believe so. Here, Shopee. Shopee and Yeah, we have Lazada. Lazada Yeah. and Shopee. Same but as eBay, right? Yes, Yeah. it's like eBay. Of love to you. Lots of love to y'all. Thank you God so bless. much. Much love. Namaste. Namaste. So thank you again, Steven. Thank you. Have a great Yeah. day. Let's Have a always great day. inspire and be inspired. Steven. Got you, Steven. Got you, bro. Bro. Si Steven. Hindi niya inano yung Correct. correct. Pero Steven talaga eh. Steven yan. Ang pronunciation. Pero pag sa Philippines, Stephen! Stephen. Pero ang correct pronunciation See you is soon. Steven. Yes, Yeah. see you soon. See Thank you you soon, so bro. much. If you want to chat with us, you may want to message us through our FB page, The Prospect Nation. We have a FB page. I will be answering you personally. So please don't hesitate to send us a message if you want to chat with us more. So thank you so much, Steven. More Steven, please. Oh my God. My nose is bleeding, man. I need some tissue. Choo! Choo! Oh, See? Ate Oh. Boots is training me. Okay. Yes, we speak English all the time. So shout out sa 5 million viewers who Damn. My nose is who bleeding. are very confused right now. No, we're just because kidding, speaking Steven. Nakaalis na daw. So happy breakfast time, Steven. Okay, Oliver. Tell me about yourself, Oliver. Come on. Come on, let's speak in English here. Come on, bro. Come Don't be on. shy, man. Show your talent, man. Don't, don't, don't be shy, man. You want some water? Get it, man. Baka nanonood pa si Steven. Ang galing no, nanonood siya. Pero paano niya na... Siguro nag-ano lang, Ay, yung dumaan yung... translator? Hindi kasi ang translator ng YouTube eh. Hindi, hindi kasi nanonood siya ng mga vlog ni Oliver. So, If you're still there, Steven, how are you understanding our language or the video? Do you have translator? If you still watching, yeah, maybe because... YouTube has actually a translator, but not really accurate. Diba? Yeah, it's possible. The translator. So see you soon, Steven. Again, please message me, the Prospect Nation, in our FB page. And we will answer back. So shout out sa 5 As soon as million possible. viewers. Shout out. Shout Ayan. out. Ayan, Prospect Nation, medyo dumudugo yung ilong namin. Pero, thank you pa din kasi may mga
Galing, no? Ibang lahi na nanonood pala sa Para atin. kay Oliver. Si Oliver mismo. Para yun. kay, Oliver. Ayun, mabalik tayo dun kay, sa update kay Rolly. Iba naman yun. Iba naman yung nanonood. Hindi kasi nakalagay sa thumbnail. Oo nga pala. Hindi, baka may mga, may mga viewers lang na Dali na, dugtungan na ulit. Dugtungan. nakapanood lang. Dugtong. Abangan na lang nila siguro. Mm. Yung mga magaganap and yung mga results kung ano pa man. Dugtungan na, dugtungan. Sige, dugtungin mo na. Mm. Wait lang. Ako na. Ano ang matabang isda? Karami. Ay, Sige. Ano ang matabang isda? Marami akong baon. Matabang isda. Comment po kayo kung alam nyo. Ano po yung matabang isda? Pating. Galing ah. Pating. Pating. Nako. Pating. Alam ko. Pat nga. Pat. Pating. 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 Ayan. Ano? Sige. Ano pa? Mm. Anong isda po ang karatista? Hito! Leeng. Tilapia! Pati okay din yung hito. Hito, pangit naman. Oo. Tilapia, syempre. Ano? Anong tawag sa buntis na pusit? Alam ko na yan eh. Hindi, sila dalawa. No. Buntis na pusit. Buntis na pusit. Buntis na pusit. No. Buntis na pusit. Nakalimutan ko. Ako na? Sirit? Ano? Edi, positive. Pusit. Positive baga pag Yeah, yung yeah. nasa buntis. Ay, Positive nako. naman, ganun Wala. tan. Walang baon. Mayang baon. Ikaw, Tol, ano pa? Ano mga jokes mo dyan? Kaya kang jokes? Yeah. Ano na? Bilis, ano? Anak ko na rin ako. Anong isda nagtuturo? Ano nagtuturo? Yung nagtuturo? Oo. Itong mukhang teacher, itong... Itong turo, nagtuturo. Yeah. Tinuturo ka, parang ganun. 10, 9, Grabe, pag ako nga wala akong kaganyan eh. 6. Anong isda ang nagtuturo? Hindi, Hindi ako nakaisip. Point. Pointing. Ano? Hindi, darami. Hindi. Hito. Ginawa niya lang yun. Tama kami, hit. Bumabato yung Hito. viewers natin. Hito. Wala na corny yan sa'yo. Hito. Eto ako ngayon. Share ko ulit. Nag-isa. Isa. Isa. 2, 3. 4, 5. Isang babalikan. Isang wala. Hirap. Hirap. So may pasok ka bukas ano? Ano? Nag-aral ka na ba? Sige. Kasi sabi mo exam mo bukas, 'di ba? Kala niya sa yung practical answer. Kami, nag-exam week na kami last week. Late ka mo. Kami ingay. So mag half day lang kayo. Bukas, Full yata. full day. Wula too. eBay is very popular. Shutting down. Ayan, 13 thumbs up. We'll live in South London. No, my Tagalog is not learned. So, marunong siya mag-Tagalog. Just lately, nakakaintindi ata siya ng Tagalog. Kasi ang co-worker niya ata, mga Filipino. Yun ang part pa ng ano, 'di ba? Italy. Ah? Ano ba yan? Ano sila? Europe, I Europe. mean. Rome, Italy. Ay, Europe din yung nandun. Malayo naman yung Europe malayo. Maganda tayo pag 1 hour, Dad. 1 hour na.
Dahil pa, 48 minutes. 48. 49. So long minutes. Ano kasi ngayon eh, mga nagsisimba. Diba? Walang mga tao. Kasi mga cones. Mahina na din eh. Hindi kasi ano. I-upload mo yan yung live. Oo. Lisa na nagtaba ka no? Unang bakula ko talaga ito. Magpakadahit ka. Paano ka makahiro ito? Bibigat ka lalo. Magabat ka. Nasanay ko sa pag-abot natin. Puro. Kanangin sa Panginoon. Agap. Naniniwala at Pundasyon! Naparos na naman. ay napapawi. Magandang ngiti! Ganyan ko nga yung kung libig kong napanood ko sa YouTube. Ano yan? Basta. Anong gagawin mo? Ayan. Pakita natin. Kaibigan! Kaprospect tunay na sandigan talaga! Tayo na lang nanonood sa sarili natin. May sarap pa man mo. Iduwa. Ayan. Prospect tunay na sandigan talaga! Nagising daw si Ate Boots. Ate Boots, ano na? Kasama. Shout Nagawa mo out sa dad- 4 million viewers. 4 million viewers. Kaya gagayin ko lang yung kung tama. Kaibigan, prospect tunay na sandigan tarana. Kumapit ka, huwag sukuan ng pag-asa. Dahil si Jesus laging kakampihan, makakasama kakasama. Kaibigan, the prospect tunay na sandigan tarana. Dapat sa flat siya. Shout out to 4 million viewers. Shout out 4 million. May Don't tubig. forget to subscribe to our YouTube channel. Anong pinaglalaban mo, Dad? Pundasyon, mapapawi. Salubungin na kangiting umaga sa lahat ng panahon may pag-asa. Kumapit ka, di-hatid kita. Huwag sayangin ang pagkakataon. Huwag kang mag-alala, kaibigan. Ano yan? Ano yan? Prospect tunay na sandigan Tubig, Dad? Ha? talaga. Tubig? Tapos? Luwas mo. Legit. Na? Nag-move. Kain mo. Kumbaga. Siyempre, kasi kayang-kayang Hindi nga, ano nga. Hindi dapat yung dito talaga. Tapos maaarap siya kaya na. kayang-kaya kasing i-move ng tubig yung ano. Ano yun Yung mountains. Mm-mm. Kaibigan, prospect tunay na sandigan tarana. Kumapit ka, huwag sukuan ng pag-asa. Dahil si Jesus laging kakampihan, makakasama. Lutab. Hindi dapat nasa tile. Ayan, shout out po. Oliver, kaway naman dyan. Ayan.
Ano to? Tiklo. Tiklo Mix TV. Shout Ah, si out Tiklo Oliver. Mix TV! Kaway Shout naman out. dyan. Kaway naman dyan, Oliver. Tiklo Mix TV. Kaya, Welcome to our pwede kang gitara mo yan. Tiklo. Hindi ako mga dyan sa Para saan na? Pero may string. Gwapo. Dahil natin. Shout out 4 million viewers. Tiklo Mix TV. Uy, meron pa lang, Ayan, meron. 6 minutes na lang. We're gonna end this live. Shout out sa nakakap. Ayun, shout out daw sa'yo. Sino yan? Si Tiklo Mix TV. Tiklo. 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 Ano ba ibig sabihin ng On tiklo? demand. Tiklo, yung parang natiklo ka. Ah, okay. Parang titikluin kita. Shout out daw sabi ni Tiklo. Tiklo Mix TV. Mag-review ka na, Oliver. May exam ka bukas. Pinakapag-review ka na rin? Ah, very good. Umulan na naman. Alam mo, may bagong tricks ngayon kung paano mag-cheat. Uy, Oo, nakita ko nga. usapan yung cheat niyo. Cheat. Hindi nyo ba nakikita may teacher kayong kasama? Sorry, ma'am. So shout out Nakita sa'yo ko na Tiklo yan. Mix TV. Yung nakakap. Nakita ka na daw sa personal ata. Ah, saan po, sir? Tama ba, May? Yahoo! Baka kalingap to. Tiklo? Kalingap, ano ka po ba? Kalingap ka po partners? ba? Tiklo Mix TV. Let's see. So yan, shoutout sa mga kalingap partners, especially kay Oo, kalingap siya. Kuya Bal Santos Matubang and syempre kay Kalingap Rob. Malaki na channel ni... Wow! Daddy May favorite picture na mo. kami niyan sa graduation. Opo. Shoutout sa iyo, sir. Support po natin Tiklo TV. Tiklo Mix TV. Malaki na yung Tiklo channel Mix ni TV. sir eh. Tiklo, Mix TV. 17 Subscribe. na subscribers. Okay? Mm. Ayan, mga loadin natin yan, mga Kalingap partners. Yun, may blessing. Ayan, meron na tayo, oh. Tiklo. Mag-merienda po tayo. Ayan, nandito kami Yan. sa bahay ni Oliver. Support natin si Tiklo Mix TV. Nakalimutan ka daw niya. Na. Nakalimutan mo na daw siya. Nakalimutan mo na daw siya. Hindi naman po kasi wala kasi siyang phone. Nakalimutan mo daw siya. May picture daw. Kayo? Una sa, ano kayo yung phone ko gamit sa sa live? Yan, meron na Shout out tayo. sa'yo. Sa mga kalingap team, mga kalingap team, shout out po sa inyo. Kahit malayo talagang worth it naman yung pagpunta namin dyan sa inyo sa Lighthouse. So siguro yung biyahe namin mga papunta doon kasi dumaan pa kami ng saan yung lugar ni Kalampitos Tiyambak. sa Tinambak. So pa kami Tinambak, Nag-ikot. kila Kalampitos, tapos pumunta pa kami ng Naga. Yun, parang asunduin sila si Pangyaw, tapos si Sagap TV, ayan. Kaya inabot kami ng mga 6 hours puntang dagat. So nung pauwi naman, mga 5 oras na lang din. Medyo kasi masama yung panahon nun, kaya di kami nakapagpatakbo ng medyo mabilis. Lapit na mag 1 hour. End na natin. So yan po, abangan nyo na lang Sarap yung naman ito. yung update para kay mo. Crispy. So Wednesday ay Tuesday night po. Wala na tayong kausap. Inaalala. Ha? Sa sunod na kaya ito pala, gibanda kami da. Sa itong, sa project ba? Nino? Yan. so yung gusto mo, yung Gibanda ko. Na? yung manok na, Ah! Hat. yung manok Yung arinda? na manghang. Sa ano, Yung susunod. Sarap. Sarap nga yun. Yun yung kinain ko pa nung umaga. credit lang ito. Sinagulo ko to si kuya mo. Dito, sa kaya ganito. Lapit na. Ulit na. Antol, Sunday kasi ngayon. Magaan na yung mga tao.
Sa labas. Ulan na naman. Ayun. Nag-init lang saglit. Siguro kung natuloy tayo dun sa ano, kung natuloy tayo sa Boulevard, nahirapan tayo pabalik. Masak pa kita. Okay na yun. Ganda na yung ginawa natin. Mas maganda nga ano kasi may mga cones pa tayo. So yan muli, thank you so much sa CLAPS driving school dahil pinagamit sa atin yung ano nila, facilities. With cone pa, di ba? With traffic cones pa. Kaya napakaganda. Kaya yun, nag-ice cream kami. Kaya nag-ice cream kami. Hindi namin Kasi may cone. hindi namin akalain na may birthday yan pala dun sa ano. Ayan kay Ginaline, ano, thank you so much po sa ano. Ayan, Shout kay out. Joey the Great. Joey the Great. Ayan, Joey the Great. Team Idol, shout Kalinga out pa? sa'yo. Team Kalinga pa? Shout out daw kay Shout ano. out Sir Tiklo at kay Oliver. Kaway naman dyan. Oliver, Joey the kumika. Great. Si ano, si, Shout out po. si Joey the Great. Kinamusta ka niyan? Asan ka daw? Yun sabi ko, ano siya, pumasok sa school. Hello, Sir Joey the Great. Shout out sa'yo. Yan, so magaling ka daw mag-voice over, sabi niya. Ay, thank you. Thank you Tsaka po. napansin ko doon si Joey the Great. Masiyahin yan. Masaya. Nakakatawang pagmasdan yung mga Kalinga parties. No? Kasi, May picture na kami niya ni Kuya nakakap. Si Rom po siya, si Mr. The Prospect. Thank you po. Marami pong salamat, Sir Joey the Great. And Tiklo Mix TV from Team Kalingap. Maraming salamat po. Malalaking channel na itong mga to eh. Thank you so much po. 105k subscribers na si Sir Joey the Great. Mga idol yan. 1k videos, nice one. Gusto ko yung ano, yung prank mo so Sir Joey sa Naga. Pulubi Yung prank. Pulubi prank. Grabe nun. Akala ko nga wala ka makasabot dun eh. Comment kami, comment. Nice one. Galingan yung ano nun, yung pinyaparan siya. Si Tiklo hindi niya kilala ha. Second channel ko yan, funny video. Ah, okay. Siya din? Ikaw din to? Ay, hindi. Iba. Iba. Joey the Great. Si Sir Joey the Great. Thank- Lodi yan sa ano, magaling niya mag-prank. Prankster pala to. Meron pa yan mag-prank kung talagang hindi mo masustain yung acting mo. Nakakabano. Nakaka-ano yun, nakaka-blanco yun. Ulit ka pa Ingo. Once na rin po ako nag-prank doon si Paingo, yung binigyan ko ng pedicab. Yun. Pinahuli ko yun sa police pero hindi ko ma-explain yung sarili ko doon na yung paano ko maitatawid yung prank na yun na hindi niya mahalata. So ano pala, mahirap din pala mag-prank talaga. Kasi ano mo eh, kung paano mo papaniwalain yung taong pinaprank mo eh. Kaya mahirap. Paalam mo tayo dat. An hour na. Ako daw. Kaya Lodi yan, si Sir Joey the Great. So, shoutout po ulit natin si Simply Ka. So, thank you. Si Wola2 from London. Thank you so much for being with us earlier. Thank you for watching Oliver's video as well. Wola2 from London. So, thank you so much. We appreciate you visiting our channel and watching Oliver's video. So please continue to support our channel and let's talk soon. Please contact us through our FB page so we can chat more. Thank you so much. And Tiklo Mix TV from Team Kalingap and Joey the Great, thank you so much sir sa inyo sa pag-welcome sa sa Team Oragon dyan sa inyo sa Daet. Ayun. So, thank you po sa for staying with us. Thank you, Christian, ang napakagaling kong editor. And Oliver, ang napakagwapo. And si Mr. The Prospect, thank you so much.
Ayun. So, advance happy Valentine's. Nag-expect ako ng something. Joke lang. So, advance happy Valentine's sa inyo. And thank you so much din, Sir Kalinga Prab and Sir Val Santos. So, maraming salamat po for greeting us as well. And of course, Team Oragon, DJ TV Official, and Simply Cat, and Pai Potol, and of course, our team leader, Sir Oragon Hani. So, maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito lang po kami, onting update lang. Uwi na kami habang hindi pa lumalakas yung ulan. So, napaka-unpredictable kasi ng weather natin. Stay safe, everyone. And, shoutout ko lang din si Ate Boots from Houston, Texas. Kung wala po kayo, kung hindi dahil sa mga binigay mo, wala kaming pag-iinsayuhan ni Oliver. So, watch out for our Part 6 for Oliver's update. So, that would be on Tuesday night. So, abangan nyo po yun. Very inspirational na naman na video. And of course, Sir Jose from California, yung nagbigay ng laptop kay Oliver and nangakong pagpapagamot, magbibigay sa pagpapagamot. Sa start ng pagpapagamot niya ni Rizalina. So, thank you so much po. And yung anonymous sponsor ni Oliver from Bulacan and isa pang taga-US, maraming salamat po. And of course, dun po sa mga sponsor ni Rolly din, thank you so much dun sa sponsor ni Rolly, na anonymous sponsor din na nagbigay ng pampagamot ni Rolly. So maraming salamat po. Huwag po natin susukuan ng pag-asa dahil laging nasa atin ang Panginoon. I-check nyo rin po ang aming theme song, yung The Prospect Channel theme song. Ako po mismo nagsulat nun. Galing po yun sa puso at tiyak na magbibigay ng inspirasyon sa atin. So, much love! Namaste. Let's always inspire and be inspired. Kami kong sinabi. Damn.